subscribe and hit the notification bell para mas ma-notify kayo sa mga latest videos na aking gagawin. This is Vandoy's Vlog 101. Thank you and more power! Good morning everyone! Thank you for subscribing Vandoy's Vlog. And for today's vlog, ipapakita ko yung mga sacrifices na aming dinadaanan upon traveling from Lagunoy to San Isidro, Lagunoy North Coastal, via land and via sea. Ipapakita ko ngayong vlog number 4 ko kung ano ba yung mga pinagdadaanan ko upon traveling on that place. So keep tuning in and thank you for subscribing me, Vandoy's Vlog 101. God bless! Kana man na palat. Salaman. Cellphone mo mga charger dali. Yung nagde? Saan ka manay? Bayaw no sa palengke. Basta ito lang na may kinalaman sa... Binalay, subag ko, lapas ang binalay. Siyempre pag mga feeling mga kita, Welcome to Tamban Fort.
sa aming sasakyan going Tamban. Sa wakas, after 1.5 hour galing Lagonoy, nakarating na po kami dito sa Tamban. And then after a few minutes, aalis na po ito, and then pupunta na po na kami ng San Isidro for another 1 hour to travel. Yan po ang sacrifices ng mga teacher dito sa Lagonoy North. We're thankful kasi may mga sasakyan naman ng mga mabibilis, kaya umaabot naman sa tamang oras. Kasama ko si Yung Diwata ngayon. Easy talking with each other. So watch out na lang mamaya. Thank you for tuning in. Video ta ka. Pa, sir. Iya pa. Nandito na po kami ngayon sa San Isidro, Lagonoy, Camarines Sur. Kasama ko po ang aking mga katrabaho and si Sir David. Ayan po, approaching na po sa pangpang ng San Isidro, Lagonoy. Retire, Sir Johnny. Yan yung mga ma-file lang po ako, sir. We're in San Isidro together with Ma'am Diwata. Almost one hour bago makarating dito sa lugar, and we are thankful. Yeah, almost 2 hours. Kagite. Almost 2 hours bago makarating ng San Isidro. And finally, we're here. Thanks God for the guidance sa trip po namin ngayong umaga. Sa mga hindi pa po nag-subscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe and click the notification bell para mas ma-notify kayo sa aking mga latest videos. Thank you for tuning in. God bless you more. So yun na nga guys. Salamat sa panonood ng aking vlog. Sa ulitin, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe and nakapag-click ng subscribe and then hit ng ating notification bell, i-hit nyo na at i-subscribe nyo for more videos na i-upload ko para mas maging updated kayo. So, God bless everyone, and continue to pray, continue trusting God, and that despite of the pandemic that we're facing right now, He is still good because of the strength that He keep on giving and showing or letting us to have. Kaya salamat sa pag-subscribe mga Bicolano. Subscribe na sa aking vlog para mas ma-inspire ako na magbigay ng vlog sa inyo. So thank you and God bless each every one of us. Thank you po.